Magandang araw po, Sir Captain Kokak. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Ronron. Nalaman ko ang inyong channel dahil sa rekomendasyon ng aking pamangkin. Pinipilit niya akong ipadala ang kwentong to na madalas kong ibida sa kanya. Sinubukan kong pakinggan ang iyong mga uploads at talaga namang hindi ako nagsisi dahil napakaganda ng inyong mga kwento at ang paraan ng pagkukwento niyo. Napagpasyahan kong ibahagi ang karanasan ko noong taong 1900 at 1991 sa lalawigan ng Rizal. Hindi ko na lang po babanggitin ang eksaktong lugar. Noong mga panahong yun, nag-aaral pa ako sa kolehiyo. Habang nag-aaral, nagtatrabaho rin ako bilang tagapagbantay at tagapagsaayos ng mga libro sa aming library doon sa Maynila. Payat na payat pa ako noon. Libro ang palagi kong kaharap sa eskwelahan at libro rin ang pagdating sa trabaho. Dahil dito, naisipan kong humanap ng sports para palakasin ang aking katawan. Sa kasamaang palad, wala akong nagustuhan hanggang sa may nasalihan akong isang grupo. Ang grupong ito ay umaakyat sa mga bundok para maghatid ng mga tulong at pagkain sa mga taong naninirahan doon. Naging masaya ako sa gawaing yun. Bukod sa nakakatulong na ako, talagang napalakas nito ang aking pangangatawan kahit nananatili akong payat. Isang beses, nagplano ang grupo na umakyat sa isang bundok sa Rizal. Pinag-usapan naming magkikita-kita sa bukana ng bundok sa ganap na 1:00 ng hapon. Ang naging problema ko ay may pasok ako sa library at matatapos lamang ang shift ko ng 3:00. Sinabi ko na lang sa grupo na mauna na lang silang umakyat at gagawin ko ang lahat para makasunod. 5:00 na ng hapon nang makarating ako sa Rizal. Sumakay ako ng tricycle patungo sa paanan ng bundok. Pagdating ko roon, may 2 lalaking may tig-isang motor. Ang mga tinatawag na habal-habal. Sila ang kailangan kong sakyan para matawid ang matarik at bako-bakong daan para kaunti na lang ang lalakarin ko pagdating sa itaas. Nang kausapin ko sila, tumanggi ang 2. Sinabi nilang hindi na sila bumabiyahe sa ganoong oras dahil madilim na at delikado raw. Inalok ko silang dodoblihin ko ang bayad ko, pero hindi pa rin sila pumayag. Maya-maya, nagsalita ang isa sa kanila na nagpakilalang si Mang Redentor. Napatingin siya sa malaki at mabigat na bag na nakasukbit sa aking likuran at tinanong kung ano ang laman nito. Sinabi kong mga dilata at noodles yun na ipamamahagi ko sa mga nakatira sa itaas. Dahil doon, biglang pumayag si Mang Redentor. Sabi niya, hindi ko na kailangang doblehin ang bayad dahil nakikita niya raw sa akin ang kaisa-isa niyang anak na kaidaran ko lang din. Isang batang umaakyat din sa mga bundok para magbigay tulong at magbahagi ng salita ng Diyos. Bago kami umalis, lumapit ang isang kasamahang tsuper at iniabot kay Mang Redentor ang isang posporo at isang kutsilyo. Nagbilin pa ito na mag-iingat kami. Iniabot sa akin ni Mang Redentor ang kutsilyo at sinabing hawakan ko itong maigi dahil baka mapalaban kami. Ang posporo naman ay ibinulisan niya. Medyo hindi ko maintindihan ang mga kilos nila noon. Pero dahil sa kagustuhang makasunod sa aking grupo, hindi ko na lang pinansin. Inabot na kami ng dilim sa daan. Marahan lang ang pagmamaneho ni Mang Redentor dahil sa lala ng daan. Biglang huminto ang motor. Tatanungin ko sana siya kung bakit, pero naunahan niya ako. Sabi niya, ilabas ko raw ang kutsilyo at hawakan ng mahigpit. Gamitin ko raw kung kinakailangan. Doon ko naunawaan ang lahat. Sa harap namin, may 3 malalaking aso. Itim na itim ang kulay at umiilaw ang mga mata. Mas malalaki sila kaysa sa ordinaryong aso. Piniga ni Mang Redentor ang silinyador at mabilis na umarangkada. Balak sanang sagasaan ng mga ito, pero mabilis na nakailag ang mga hayop. Binilisan pa namin ang takbo
Pero kitang-kita ko sa likuran na hinahabol pa rin kami ng 3 mga asong yun. Sa sobrang bilis namin sa baku-bakong daan, halos hindi ko na maramdaman ang katawan ko sa takot. Nagsalita ulit si Mang Redentor. Kumapit daw ako ng mahigpit dahil ihihinto niya ang motor at itutumba ito. Kaya sumunod ako. Pagkatumba ng motor, binuksan niya ang tangke ng gasolina. Sinalok ang likido gamit ang kanyang kamay at ibinuhos ito sa mga gulong. Sinindihan niya ang mga gulong gamit ang posporo. Binaklas din niya ang 2 kahoy na nakatali sa gilid ng motor at ibinigay sa akin ang isa. Isinawsaw namin ang dulo ng mga kahoy na yun sa nag-aapoy na gulong upang maging sulo. Takot na takot ako habang papalapit ang mga aso. Pero ang ipinagtaka ko ay hindi sila makaabante. Halos 20 minutos kaming nasa ganoong posisyon. Nakikipagtitigan sa mga nilalang na yun habang hawak ang nag-aapoy na kahoy. Nang halos maubos na ang apoy sa motor, biglang naglingunan ng 3 aso sa kanilang likuran. At mabilis na nagtatakbo patungo sa kasukalan. Maya-maya pa ay dumating ang 5 kasamahan ni Mang Redentor na sakay din ng kani-kanilang mga motor. Ang isa sa kanila ay may angkas ng dalaga. Pagbaba ng babae, agad niyang nilapitan at inalalayan si Mang Redentor. Yun pala ang anak niya na tinutukoy niya kanina. Captain Kokak, masasabi kong napakaswerte ko noong gabing yun. Bukod sa nakaligtas kami sa mga pangil ng mababangis na nilang na yun, hindi na ako pinagbayad ni Mang Redentor kahit nasunog ang kanyang motor. At dahil din sa pangyayaring yun, nagkaroon ako ng kasintahan. Nabighani ako sa anak niyang si Redentor. Opo, Sir Captain Kokak. Redentor din ang pangalan ng anak niya. Kahit babae yon ay isinunod sa kanyang pangalan ng pangalan nito. Niligawan ko siya at naging kami. Bagaman sa huli ay hindi rin kami nagkatuluyan. Sana ay maitampok ninyo ang aking karanasan tungkol sa pakikipag-engkwentro sa mga kakaibang nilalang na yon. Maraming salamat po.